All you have to do is know. Medusa, isang kilalang karakter sa Greek mythology na nagtataglay ng mga makamandag na ahas sa kanyang ulo. Kilala din bilang isang kaibig-ibig na babaeng Gorgon sa mitolohiyang Griyego. Madalas nating nakikita ang kanyang karakter sa mga pelikula bilang isang babae na kayang gawing bato ang kahit na sinong tititig sa kanya. Ngunit gaano mo ba siya kakilala? Alright, welcome sa Karunungan PH. Sa video na ito ay ating pag-usapan ang istorya ng kanyang buhay. Mula sa pagiging isang matapat na tagapagsilbi sa reyna na si Athena hanggang sa pagiging isang halimaw. Excited ka na bang malaman ang kwento ni Medusa? So simulan na natin. Si Medusa ay madalas nating nakikita bilang isang nakakatakot na halimaw sa mga palabas. Ngunit hindi ito ang kanyang tunay na anyo. Sa katunayan, ito ay lubos na kabaligtaran sa kanyang tunay na anyo sa pagiging kaibig-ibig na dalaga na walang lalaking makapagpigil na hindi siya magustuhan kapag nasilayan ang kanyang karilagan. Isa siya sa tatlong magkakapatid na Gorgon o Greek creatures na isinilang ni Keto at Porkis na mga primordial sea gods. Tangi si Medusa lamang ang mortal, habang ang dalawa niyang kapatid na sina Steno at Euryale ay kapwa mga immortal. Siya ay nagtataglay ng labis na kagandahan at maraming mga lalaki ang nagkakagusto kay Medusa. Ngunit bilang paggalang niya sa diyosa na si Athena, nanatili siyang dalisay at nagiging isang priestess sa templo ni Athena. Maraming tao ang bumibisita sa templo ni Athena para lamang masilip ang kagandahan ni Medusa. Kahit na ang mga diyos ay mapapaibig sa taglay niyang kagandahan. Sabi pa nga ng iba, ang kanyang buhok ay karibal ng kay Athena. Hindi nagtagal ay nagtanim ng sama ng loob si Athena kay Medusa dahil sa labis na pagseselos sa atensyon na kanyang nakukuha. Isang araw, habang naglalakad si Medusa sa dalampasigan, ay nakuha niya ang atensyon ni Poseidon, ang diyos ng karagatan, at agad itong nalibugan sa kanyang taglay na kagandahan. Ngunit tinanggihan ni Medusa ang maraming diskarte na ginawa ni Poseidon dahil nais niyang manatiling priestess sa templo ni Athena at dapat siyang manatiling birhen. Sa panahong ito, si Poseidon ay nasa gitna ng tunggalian kay Athena at nakita niya si Medusa bilang isang pag-aari na maaari niyang kunin mula sa diyosa. Kalaunan ay napagod ito sa kanyang panunuyo kay Medusa dahil sa patuloy na pagtanggi nito sa kanya. At dahil dito, nakaisip siya ng masamang balak laban kay Medusa. Nagpasya siyang kunin siya sa pamamagitan ng puwersa. Natakot si Medusa para sa kanyang buhay, kaya tumakbo siya papunta sa templo ni Athena sa pag-asang poprotektahan siya ng diyosa, ngunit walang proteksyon na ibinigay sa kanya. At sa gabing iyon, si Poseidon ay nagtagumpay sa kanyang masamang balak na paghahasa kay Medusa. Nang matapos si Poseidon sa kanyang ginawa kay Medusa, agad namang dumating si Athena na galit dahil sa mga pangyayaring naganap. At sa halip na si Poseidon ang parusahan, ay nagpasya siyang si Medusa ang parusahan. Sa kadahilan ng hindi raw maaaring parusahan ang isang diyos na kagaya ni Poseidon, sinumpa ni Athena si Medusa bilang parusa sa kasalanang hindi niya ginawa. Sa halip ay biktima lamang siya ng pang-aabuso ni Poseidon. At dahil sa pangyayaring ito, dito na bago ang imahe ni Medusa. Mula sa pagiging kaakit-akit na babae hanggang sa isang nakakatakot na babae na mayroong mga makamandag na ahas sa ulo nito. Ang buhok na dating kinaiinggitan ni Athena ay ginawa niyang ulo ng makamandag na ahas at kung sino ang titingin sa mga mata ni Medusa ay magiging bato habang buhay. Kumalat ang balita tungkol kay Medusa at marami ang nagka-interest sa kanya. Naging target siya ng mga mandirigma na gustong idagdag ang kanyang ulo sa kanilang listahan ng mga tropeyo. Tinutugi siya ng maraming mga mandirigma na nagnais na makuha ang presyo ng kanyang ulo. Ngunit lahat sila ay nabigo at naging bato na lamang. Dahil lamang sa isang sulyap sa kanyang kasuklam-suklam na muka. Walang kahit na isa sa kanila ang nagtugumpay sa kanyang binabalak dahil sa taglay na kapangyarihan ni Medusa. Mas lalo pang naging tanyag si Medusa dahil sa taglay niyang kapangyarihan na walang makakatalo. Kaya ang bayaning si Perseus na anak ni Zeus ang inatasang kunin ang kanyang ulo. Ngunit alam ni Perseus na kailangan niya itong paghandaan at pagplanuhan ng maayos upang magtagumpay sa kanyang misyon dahil hindi basta-bastang kalaban si Medusa. Upang magawa ang utos, si Perseus ay humingi ng tulong mula sa mga diyos. Binigyan siya ng helmet mula kay Hades na may kakayahang hindi siya makita ni Medusa. Binigyan rin siya ng isang pares ng sandals na may mga pakpak na bigay ni Hermes
na magagamit niya sa mabilis na paglapit kay Medusa. At binigyan naman siya ni Athena ng isang tansong kalasag na maaaring maging salamin sa mga tingin ni Medusa. At ang panghuli ay binigyan siya ng isang tabak na may sapat na talas para putulin ang ulo ni Medusa. Gamit ang lahat ng mga banal na bagay na ibinigay sa kanya, ay nagtagumpay siya at nagawa ni Perseus na putulin ang ulo ni Medusa. Ngunit nagbunga pala ang ginawa ni Poseidon sa kanya. Sa oras ng kanyang kamatayan, si Medusa ay nagdadalang tao pala ng kambal na supling ni na Poseidon. At mula sa kanyang pinutol na leeg ay lumabas si Pegasus, ang kabayong may pakpak, at ang kakambal nitong si Chrysor, ang baboy na mayroong pakpak. Ito ang pinagmulan ng mga karakter ni na Pegasus at Chrysor sa Greek mythology. Mula noon, ginamit na ni Perseus ang ulo ni Medusa upang tulungan siya sa kanyang layunin sa pagkikipaglaban upang matalo at mapagtagumpayan ang lahat ng kanyang mga kalaban. Ito rin ang kanyang ginamit upang pabagsakin ang pwersa ng kanyang kalabang Titan na si Atlas. Si Medusa ay isa sa mga pinaka hindi naiintindihan na karakter sa Greek mythology. Madalas siyang itinuturing na isang mabangis na halimaw. Ngunit ang totoo ay mayroon siyang malinis na intensyon. At ang kanya lamang pagkakamali ay nagtiwala siya sa diyosa na si Athena, na sa huli ay labis siyang binigo. At sa halip ay pinarusahan siya sa nangyari at wala siyang nagawa kundi tanggapin ito. Ang kanyang kwento ay nagpapakita sa atin na kahit na ang kanilang mga diyos ay nakakagawa ng mga pagkakamali, ngunit labis pa rin nilang ipinagmamalaki ang kanilang sarili. Kahit na sa kamatayan, si Medusa ay ipinapakita bilang isang simbolo ng kabutihan dahil ang kanyang ulo ay ginagamit bilang isang proteksyon na anting-anting upang ilayo at labanan ang kasamaan. Ikaw, paborito mo ba ang karakter ni Medusa na iyong nakikita sa mga palabas? O labis mo itong kinaiinisan? Comment down below. At kung nagustuhan mo ang kwento, ayaw mo namang kalimutang mag-iwan ng like at subscribe at i-share mo na rin upang mas marami pa ang makakapanood. At dito na nagtatapos ang ating video. Maraming salamat sa panonood. Dito lang sa channel na magbibigay sa iyo ng karunungan tungkol sa mga bagay-bagay. Hanggang sa susunod.